Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon na Biyernes sa 12 ng Setyembre taong 2025. September 12, 2025, Friday. Kumusta po kayong lahat dyan? Masa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan. Malulusog ang inyong pangangatawan. Relax, set back, and pay attention. Makinig ng mabuti mga kaisyo. At kung gusto nyo pong sumali sa ating talakayan, gamitin nyo lang po ang chat box dyan para makapagpahayag din kayo. At madagdagan kung ano man ang ating dinadaldal dito mga kaisyo. Pero bago pa natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page, pati na ang ating X account. At isa pa mga kaisyo, inaanyahan ko po kayo, iniimbita ko kayo na sumali sa ating mga kaisyo sa issue 101 na group page para tuloy-tuloy po ang ating ugnayan mga kaisyo. Sa magitan po kasi ng ating group page na ito, makapagpahayag din kayo at share ng kung ano man ang gusto nyo na ipabot sa atin at sa ating pang mga kasamahang mga kaisyo. Ang ating pong pag-usapan sa episode na ito mga kaisyo, mga kongresistang makakaliwa pumalag sa Parliamentary Courtesy na naman na igagawad sana sa Office of the Vice President o OVP ng komitiba sa Kamara na nagtalakay sa taonang budget dahil hindi sumipot ang mga kinatawan ng OVP o si VP-Sara mismo. Na dismaya ang mga ito. Gusto kasi nila na komprontahin at busisiin ang panukalang budget ng opisina ng Vice ni VP-Sara para sa kanila mga kaisyo. Tungkol sa Parliamentary Courtesy, walang tradisyon-tradisyon. Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po inyong lingkod na si Senior Simo. Issue 101. Okay mga ka-issue. Okay. So, ito yung nangyari kanina mga ka-issue dahil nagreklamo itong mga makakaliwang grupo, itong si Tinyo at itong si Ko. Kaano-ano kaya itong si Ko ni Saldico? Dahil nagmanifest ang mga to, itong mukha ng salot sa lipunan mga kaisyo. Tingnan yung tingnan yung mga kaisyo ang pagmumukha nitong si Ko. Abogada daw ito mga kaisyo. Abogadang walang alam. Puro sigaw-sigaw sa kalye ang nalalaman ng mga to mga kaisyo. Ito kasi si Tinyo ang pumalit kay yung na-convict ba? Si convicted Franz Castro
At ito namang isa ay sa kabataan party list. Puro party list tong dalawang ito mga ka-isyo. Yet salot sa ating pamahalaan itong mga party list na puro ingay lang ang kanilang ginagawa. Kahit mayroong magandang programa, ang pamahalaan, sila ingay ng ingay. Pero iba namang party list dyan ay mga mayayaman, hindi marginalized sector. Kasi ganito kasi ang nangyari mga ka-isyo sa ating party list system. Yung iba, katulad ng asawa ni Tamaloslos, ni Martin Romualdez, na naging kinatawan ng ano ba yung party list ni Romualdez, yung asawa niya. Oh. Kaya ang nangyari mga ka-isyo, yung iba na patapos na ang kanilang termino o natapos na ang kanilang termino, tumakbo sa ilalim ng party list. Ewan natin kung bakit tinatanggap ang ganyang mga klaro naman na kalokohan mga kaisyo itong mga ilang mga politiko. So dito tayo mga kaisyo sa ngawa, dal, ingay. Ingay nitong mga magkakaliwang grupo, itong mga salot sa lipunan. Ang hamon ko po sa Vice Presidente at sa lahat ng mga opisyal pa na binibigyan ng Parliamentary Courtesy, i-waive nyo po yan. I-waive daw mga kaisyo. So ito ang balita kanina ng Philstar, House defers OVP budget hearing after Duterte sends low-level rep. So ipinagpaliban ang sanay maging hearing kanina mga kaisyo sa Committee on Appropriations para sa taonang budget, dahil hindi dumalo, hindi sumipot ang mga matataas na ranggo, matataas na posisyon ng Office of the Vice President, lalo na si Vice President Sara Duterte. So sabi kasi sa ulat na to, the House of Representatives on Friday, kanina mga kaisyo, deferred deliberations on the Office of the Vice President's proposed 2026 budget after it sought to field an Assistant Secretary in place of Vice President Sara Duterte or her more senior officials. So ito ang nangyari kanina mga kaisyo. Panoorin natin itong bahagi na to bago nagmanifest itong mga makakaliwang ingay ng ingay. Kasi ang gusto kasi nilang habulin mga kaisyo ay itong confidential fund. Not just the office of the President but also the office of the, or not just the office of the Vice President but also the office of the President. Gusto kasi nilang malaman kung ang kanila bang mga kakusa, kabaro doon sa bundok. Ang tinutukoy ko kasi mga kaisyo, itong mga komunistang terorista nasa bundok na kaalyado nitong mga salot na nasa Kamara mga kaisyo, nang ginamit ang party list system upang makaupo at maghasik ng lagim sa ating lehislatura. For DPWH, authorizing Banoy to head the delegation of the DOTR. Knowing that, and consistent with the tradition of the House, na dapat head of agency or the very least, USIC ang pumunta dito to defend the budget of the agency. Noting the inconsistency doon sa letter, ako na mismo ang nag-advise sa kanilang umaga na wag na kayong pumunta dito dahil ganun din kung wala si Yusik Zulaika Lopez. And then I have the assurance of the Vice President na she will attend by next week. So 3 araw lang ang meron tayo next week, Monday, Tuesday, Wednesday. Therefore, since meron silang hearing sa Senado on Monday, Tuesday ang napili nila. So ganun po ang istorya. That's why, for the record, the invitation to attend the budget hearing of the Office of the Vice President was addressed to the Honorable Vice President Sara Duterte with attention to Undersecretary Zulaika Lopez, Chief of Staff.
respectfully inviting the Vice President or her duly authorized representative and the senior officials of the OVP. And after this, before 12 o'clock, I was assured that the Vice President will be present herself on Tuesday. So knowing that, if there's any question on the floor, I'm willing to answer. Mr. Chair, we in the minority set to extend to the office of the Vice President our tradition to give parliamentary courtesy to the office. But due to the technicalities, as explained by the Chair, So extend the parliamentary courtesy. Ano bang ibig sabihin nitong parliamentary courtesy na ito mga kaisyo? Ito ha. Ito ay nangyari noong Aotso. This was the Committee on Appropriations budget deliberation for the office of the President. Kasi itong parliamentary courtesy kasi mga kaisyo, ini-extend ng komitiba ng Committee on Appropriations doon sa Executive Department, doon sa mga opisina ng Office of the President and Office of the Vice President. Ano bang ibig sabihin nitong parliamentary courtesy at ano ba ang ginagawa nitong parliamentary courtesy mga kaisyo in line with budgeting? Ito mga kaisyo ang ipaliwanag ko sa inyo. Na alam naman po natin na mula sa National Expenditure Program na isinabmit ng Department of Budget and Management dito sa Kamara bilang basihan kung ano ang mga hinihingi ng Executive Department as budget for the next year. Kasama na dyan sa National Expenditure Program mga kaisyo ang mga opisina ng dalawang pinakamataas na posisyon ng ating gobyerno. Yan ang Office of the President at ang Office of the Vice President. Ang mangyari mga kaisyo ay instead na isalang pagdidibatihan, busisiin ng mga kongresista mga kaisyo ang budget ng dalawang pinakamataas na posisyon ng ating pamahalaan, instead na busisiin nila na until to the point na magkasagutan sila mga kaisyo, magtatanong yung mga kongresista kung saan ginamit, saan gagamitin, o bakit ganito kalaki. Imbis na yan ang mangyari mga kaisyo, ay i-approve on the committee level yung hinihinging budget ng dalawang mataas na opisyal. That is the parliamentary courtesy, and it is not in a law, hindi ito nakalagay sa batas, pero kasi ito daw ayon sa mga kongresista at matagal na po natin itong napansin, matagal na po nilang na prinaktis ito. Mga kaisyo, this is a tradition. This is a tradition. But unfortunately, by the time na hindi na nagkasundo ang unit team, ang Office of the President through Bongbong Marcos and the Office of the Vice President through VP-Sara, at the time na hindi na sila nagkasundo mga kaisyo, ang binigyan na lang ng courtesy, ang binigyan na lang ng parliamentary courtesy ay ang Office of the President. Kaya't mga kaisyo, itong si Congressman Marcoleta nagmanifest during the budget deliberation on the Committee on Appropriations noong Lunes. Nagpahayag itong si Congressman Marcoleta
na dapat i-extend din yung parliamentary courtesy. Dahil hindi na po ito inoobserba mga kaisyo by the time na nagkahiwalay na ang landas ng Pangulong Bongbong Marcos at ang landas ng pangalawang Pangulong si Inday Sara Duterte. By that time, kasi nagkagirian na, hindi na sila nagka-agree politically mga kaesyo. Ito namang mga kongresista na mga tuta ni Tambaluslos ay pumabor doon sa administrasyon kay Bongbong Marcos and disregard the parliamentary courtesy which was traditionally observed by the House of Representatives Committee on Appropriations. Wala na, no? Hindi na ibinigay yung parliamentary courtesy sa Vice President. So ito ang sabi ni Congressman Marcoleta. Po sanang pagbigyan ang mungkahi ng ating nanaig naman yung pong ating pag-extend ng parliamentary courtesy sa ating Pangulo. Maganda po sana yon kung meron po tayong patas na aplikasyon ng tradisyon na ito. But let me just refresh the memory of our colleagues here. For 2 consecutive years, we have broken that tradition of parliamentary courtesy nung atin pong we have tremendously scrutinized the OBP budget. Ngayon, sabi po nga po ng ating colleague na si Congressman Tino ng BBCC budget hearing, what is sauce for the gander should be sauce for the goose. Sabi po ni, I have to acknowledge Representative Kimbo also, sinabi niya sa akin kanina yon. There should be fair application of the rules. Kung atin pong bibigyan ng parliamentary courtesy ang ating Pangulo, dapat ganun din ang ating Vice Presidente. Otherwise, we do not accord both. Yan, kuha nyo mga kaisyo. Yan ang manifestation ni Congressman Marcoleta noong Lunes. So, but pinakita ko ito mga kaisyo, itong naging budget deliberation noong Lunes at kanina mga kaisyo in which hindi natuloy, pinospone mga kaisyo Tuesday next week dahil hindi dumalo ang mga mas mataas na posisyon sa Office of the Vice President. Specifically, si VP-Sara mismo o kaya si Chief of Staff. Ang Chief of Staff niya na si Yusek Zuleika Lopez. So ito mga kaisyo. I move that the committee defer consideration of the budget of the Office of the Vice Okay, President. so yan ang nangyari ha. Now, balikan natin itong manifestation ni Tinyo. Because this is very important. Kasi ang kanya pong palaging sinambit dito is that dapat itigil na ang tradisyon na parliamentary courtesy extended to the 2 highest office in the Philippine government para busisiin. This is also the same statement dito. Saan ba yung kay Tinyo? Sinabi niya dito mga kaisyo. This is the same statement. Explain my objection. Please proceed. Okay. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, now of all times is not the time for parliamentary courtesy but for full transparency in the budget process. Ito po ay during the budget deliberation of the Office of the President mga kaisyo ha? Especially for the budget of the Office of the President. No? Sinimulan po ng Presidente sa kanyang SONA ang sabi niya, paglaban sa corruption. Skip lang natin. Handa daw siyang magkaroon ng enacted budget. Ang pagbulatlat sa buong budget ng Office of the President. No? Napakarami pong mga tanong na kailangang sagutin ng Office of the President mismo. Dapat ang Presidente mismo. Kaya lang, the closest we can get here is the Executive Secretary. Kaya hindi po, kahit sabihin po, sa plenaryo nyo na lang tanungin, dito lang po tayo magkakaroon ng pagkakataon at maririnig ng publiko ang direktang pagsagot ng Office of the President mismo through the Executive Secretary. No? Napakarami.
Kasi ang mangyayari mga kaisyo, ito ngang approval by the committee level due to the observance of the tradition on parliamentary courtesy. So hindi na nabigyan ng pagkakataon itong mga ganitong kongresista na magtanong kung anong nangyari sa nakaraang budget o anong mangyayari sa budget na ito, itong hinihingi. Ang mangyayari kasi mga kaisyo is doon na sa plenaryo. Ang magsalita in behalf of the office, in this case, Office of the President, ito, is sino man ang kongresista na itutulak itong budget ng Office of the President. In other words, itong sinabi ni Tinyo na hindi na sila makapagtanong mismo sa tauhan ng Office of the President in this case ay hindi na mangyayari on the floor doon sa plenaryo mga kaisyo. Kasi ang gusto ni Tinyo dito ay dapat makapagtanong mismo siya sa hindi niya ka-level na posisyon. Hindi niya ka-level kasi Pangulo eh. Maliban na lang kung si Tinyo ay, let's say, Speaker of the House. Pero even the Speaker of the House is not ka-level of the office of the President or the Vice President. Bakit mga kaisyo? Ang Senate President at ang Speaker of the House is just the representative or the leader of a collegial body. Collegial body mga kaisyo, hindi nga makapag-desisyon ang Speaker o ang Senado without the concurrence of the body. No? Kung walang approval ng kanyang kasamahan ng mga miyembro ng House of Representatives o kaya'y mga senador sa Senado. That is what collegial body is. Itong si Tinyo nagpapapil, hindi lang si Tinyo, itong si Ko din. Gusto nilang pumapil na para bang sa kanila, ka-level nila ang Pangulo, ka-level nila ang BC. Ito mga kaisyo, gusto kong ipunto sa inyo. Itong sinabi ni Ko. Pangalan nitong Ko na to mga kaisyo. Ha? Saan ba yung kay Ko ito? Ha? Kasi nasusuka ako sa nakakasuka itong sinasabi dito ni Rene Luis Ko mga kaisyo. Namin, we are equally voted by the people, no? Ito kasi ang gusto kong marinig ninyo. Equally voted daw sila mga kaisyo. Ito. Mr. Chair. Mr. Chair, a short manifestation as well. Yes, please, go ahead. Okay. Maraming salamat, Mr. Chair. Galing naman to sa Gen Z. Ito ha. Galing Gen Z daw siya mga kaisyo. ng Kongreso. And siguro with all due respect as well to my colleagues, no, in the House of Representatives. Una po, we take exception doon sa sinabi po na higher office ang President or Vice President. Sa pagtingin po namin, we are equally voted by the people. So, nag-disagree siya kasi sinabi ni I think this is sa office of kanina na to mga kaisyo. This is on the budget deliberation on office of the Vice President. Nagmanifest kasi kanina si Ongab, si Congressman Ongab na yung tradisyon na i-extend yung parliamentary courtesy to the office of the Vice President as well dahil sila ang itong in this case of Vice President ay mataas na posisyon. Hindi sang-ayon dito si Ko mga kaisyo, itong si Rene Luis Ko. Hindi sumang-ayon na mas mataas na posisyon ang Vice Presidente.
Kasi, sabi niya dito, President or Vice President, sa pagtingin po namin, we are equally voted by the people. equally voted by the people. Ilan bang nakuha mong boto? Ha? Ilan bang nakuhang boto mo? And ikaw, Rene Lois ko, hindi ka binoto by presenting yourself as a candidate. Ang ginamit mo upang makaupo ka dyan sa Kamara is through your party list. Ha? Klaruhin natin ha. Ano bang party list nitong si Rene Luis ko? Party list. O, kabataan. Ha? Ulitin natin yung sinabi niya mga kaisyo. President or Vice President, sa pagtingin po namin, we are equally voted by the people. Equally voted? Ilan bang nakuha ng naboto ng Kabataan Party List? Ha? Tingnan nga natin. Kabataan Party List vote 2025. Ilan ba? Garnered votes. Ranking na ito mga kaisyo eh. Basta ang boto na nakuha nyo Kabataan Party List, I don't think umabot nga ng 10 milyon. Di kasi nakalagay dito. Tingnan natin ha. Baka itong Duterte Youth ito. Kabataan. Nasa hulingang 312,000 lang ang nakuha nyo. Pero equally voted kayo? Tanga ba kayo? Tanga ka ba? Rene Luis ko? Ano ulit yung sinabi mo? President or Vice President, sa pagtingin po namin, we are equally voted by the people. Equally voted by the people daw. Pero ang nakuha lang, again mga kaisya, sabi niya, hindi niya kinilala na mataas ang posisyon ng Vice President o yung presidente dahil they are equally voted by they are equally voted daw by the people. Pero itong si Ko, ang nakuha niya lang o tumakbo siya not presenting herself. Hindi siya tumakbo bilang Rene Luis Ko running for congressman. Instead, itong si Rene Luis Ko tumakbo as a party list representative. Nominee of a party list. So I'm sorry to say to you this Jinsi na tanga, hindi ka equally voted with the president or the vice president. Ulit ha, ang nakuha ng party list mong tanga ka, na Kabataan Party List is just 312,000 votes. So you are not equally voted with the president or the vice president. Ilan bang nakuha ni VP-Sara? Sara Duterte. Votes in 2022. Ilan ba? Milyon, di ba? 13 million ba yun? Ay. 31 million. Si Bongbong Marcos, 32 million.
Ang layo. Equally voted ka ng presidente at ng vice president? Tanga ka? Gago ka? Ay, gaga pala. You are not equally voted. No, tayo ay binigyan ng mandato to represent yung mga concerns nila ng mga distrito natin, ng mga sektor natin. And sa sektor ng kabataan, ang pagtingin natin na we are living in exceptional times. Gaga tong isang to. Issue 101. Ginagago tayo. Ha? That is why I call these people salot, because they wanted to manipulate the minds of the people. Gusto nilang manipulahin tayo, mga kaisyo. Ulit yung sinabi ni Ko na equally voted daw sila. Equally voted? Ang layo, 314 lang ang nakuha nyo sa party list, and nakaupo ka, binoto yung party list mo, hindi ikaw direktang binoto. Yung party list mo ang binoto. Kahit nandyan ka, yabang-yabang ka dyan sa House of Representatives, pero hindi ka binoto ng milyong botante sa buong bansa. Ang nakuha nyo lang o sa yung party list, ang kabataan party list is only 312,344. I'm sorry to say this to you, pero isa kang malaking tanga. Issue 101. Hanggang dyan lang po muna tayo, mga kaisyo, dito sa ating sa ating talakayan dito sa issue 101 sa episode natin ngayon. Pero bago po tayo tuluyang mamaala, mga kaisyo, tingnan muna natin kung ilang araw na lang ba nalalabi bago ang Christmas 2025. Mayroon na lang po 102 days to go. Let us make that 103 days, no? Basta kasi hindi isasama sa pagbilang yung oras, minuto. Dapat plus 1, 103 days to go. Pero actually it's 102 days, 23 hours and 39 minutes to go, mga ka-issue, bago ang Christmas 2025. So once again, advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Issue 101. Senior Simon. So hanggang dyan na po muna tayo dito sa ating palatutunan ng issue 101. Abangan po ang susunod po natin na episode dito sa ating YouTube channel. Mag-subscribe lang po mag-subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel, at of course ang ating Facebook nasa baba, mga ka-issue, Senior Simon 101, at ang ating X account na at Senior Simon 101. So hanggang sa muli, ito po ang inyong likod na si Senior Simon. Pansamantala po munang mamahalang para sa palatutunang Issue 101. tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.